So magluluto tayo ng manok, pare. Pero gagawa tayo ng tatlong klaseng application para sa buong manok. Meron tayong roasted, meron tayong fried, di ba? Pangatlo, syempre, smoke, pare. Gustong-gusto natin. At syempre, gagamit tayo ng Bounty Fresh 100% all natural, no added hormones, no steroids, pare, tsaka budget friendly kasi nga. Kring! Ganda, di ba? Pero palitan mo na mas maganda yun, di ba? Ito mga gagamitin natin manok ngayon. Bounty Fresh Family Feast, pare. Sobrang laki niyan. Bounty Fresh Young and Tender, di ba? Tapos ito, yung kanilang free range chicken. Dito ako pinaka-interested kasi nagamit ko na to before and ibang klase. Masarap talaga. So, ito na nga mga manok natin. Nag-prepare lang ako ng brine dito, pare. Papakita ko sa'yo. Yan. Alam nyo na yan. Kabisado nyo na yan. Kailangan lang natin gawin to kasi buong manok yung gagamitin natin. So, medyo mas malaki yung salt penetration na kailangan natin, di ba? Meron pa tayong gagawin para maluto natin na maayos sa mga manok natin. Ang tawag doon ay spatchcocking. Nakita nyo na dati dito yun. Papakita ko saglit. So, itong manok natin, ang gagawin lang natin is puputulin lang natin ang gitna. May dalawang options kayo actually. Pwede nyo tanggalin yung buong backbone and in extension yung leg, or pwede nyo lang siyang putulin talaga. Diba? Pwede ko, napauupuin nyo yung manok, Indian seat. Kung magulo, susumbok kita sa nanay mo. Pwede mo na idiretso yan. So kayo mag-alala, pwede nyo tulungan ng kamay. Diba? Usually kasi pag natanggal na yung konti dyan, pwede nyo ng kamay ng diretso yan. Pag hindi, konting kutsilyo pa. Pag natanggal nyo na, bibiyakin nyo lang siya na ganyan, flat na siya. Pwede nyo na itong erect na ngayon sa brine nyo. Upo, kamakulit, bukod sa nanay mo. Lahat sila nasa brine na. Make sure lang yung brine nyo hindi mainit. Diba? Ninong brine. Brine lang natin siya for at least 2 hours. Diba? After 2 hours, eto na ang manok natin. Medyo mas malamig ng konti. Kasi sa ref natin siya inisda. Hindi mo to hahayaan sa labas. Diba? Tapos kung makikita nyo rito, medyo iba na rin yung kulay ng tubig natin. Yung nga sinasabi ko kanina, nakakatas yung mga katas ng manok. Diba? Tapos, okay na siya. Pwede natin siyang i-prepare sa mga kanya-kanyang particular na dish at magsisimula tayo sa Bounty Fresh Young and Tender Whole Fried Chicken, di ba? Kasi kaya ito ang gagamitin natin kasi tamang-tama ang size, malambot, juicy, perfecto pang buong fried chicken. Gagawa tayo ng poaching liquid. Meron tayo dito ng tubig na pinapakulo natin at maghihiwa tayo ng sibuyas. Pamintang buo, tulad ng nilagay natin sa brine kanina. Dahon ng laurel. Ito optional lang, star anise, syempre asin. Tihintayin lang natin itong kumulo. So ito ang ating manok na kakahango lang natin mula sa brine at diretso na natin. Actually, sa parang brine din, maintain nyo lang yung shape na kung paano siya gusto iprito. Ganoon na dapat siya. Tapos sisimmer lang natin to for siguro less than 10 minutes. Depende by feel kakapain natin to. So ang manok natin ay pinakuluan natin ng mga more or less 8 minutes. 8 to 9 minutes, diba? Hilaw pa yan, pero kukunin na natin yan. Make sure lang na hindi nyo masisira yung balat. Tapos tutuyuin lang natin ng konti para lang pag sinalang natin sa mantika, kasi nga fried chicken to, kailangan natin siyang i-fry, hindi masyado magtalsikan. Ang mantika natin hindi dapat masyado mainit. Sakto lang para hindi mag World War III. Tapos testing natin. Mainit pala. Dahan-dahan lang, mahina lang yung mantika kasi ang gusto lang muna nating mangyari is maluto yung manok hanggang loob. Tapos pag gusto na nating mag-focus sa labas, palutungin yung skin, di ba? Tsaka natin lalakasan yung apoy. Balikan natin mamaya kapag di na masyadong galit. So yung manok natin, medyo luto na siya ng konti. Medyo, hindi pa sagad. Kailangan na siya ibaliktad, di ba? Ayan. Tapos constantly gagalaw natin yan kasi ayaw nating mag-rest siya dun sa ilalim ng wok kasi masusunog siya, di ba? Tapos for the last time, babalik na rin natin to para lang hindi masunog yung balat. Yan. Oof. So palagay ko, sa aking non-expert opinion, luto na ang ating manok. Taktakin mo. Ayan, pare, luto na siya.
Okay, so eto ang ating Bounty Fresh Young and Tender Fried Chicken, pare. Whole fried chicken, buong buo, tama ang size, di ba? Malambot at juicy, di ba? Para describe ko yung sarili ko doon. So bubuuin na natin ang ating smoker para sa ating Bounty Fresh Smoked Chicken, pare. Best in Lego, grade 3. Handa na ang tomb ng ating chicken pharaoh, pare. Ito yung pinaka-cooking chamber natin. Dito tayo maglalagay ng manok. Andito ang pinaka-protina natin. Sa ilalim nito, may hollow na part. Dito tayo maglalagay ng uling, which is yung heat source natin. And dito rin manggagaling yung kahoy. Separated siya nitong brick na to kasi indirect heat ang gagamitin natin. Gusto natin mag-travel yung heat mula dito sa source, papunta dito. Kasi kung wala to, parang inihaw lang yun. Di ba, pare? Tama. Tapos tatakpan natin yun, nito, para syempre makontain natin yung smoke. Diba? So, tara, salang na natin yung smoked chicken natin. Kung pakita nahihirapan akong tumayo, kung papakita. So, ngayon lulutuin natin ay hindi ito, pero ito yung isa sa gagamitin natin. Ang gagamitin natin ay Bounty Fresh Free Range Chicken. Maganda siyang gamitin dito sa Dishado kasi malasa siya, pare, diba? Malasa siya. Tapos para siyang native na manok pero hindi matigas. Best of both worlds, pare. Andun yung lasa and andun yung tenderness. Magsisimula tayo sa brownies, hindi uling yan. Yan. So habang pinapabaga natin ang uling natin dito, gagawa tayo ng simpleng spice rub. Sisimula tayo sa smoked paprika. Yan, konti lang. Ito optional, pero gagamit tayo dito ng garam masala. Kasi marami na tong blend of spices kaysa maglagay ka dyan ng cinnamon and all, di ba? Cumin. Dito ka na lang kumuha ng pungency sa garam masala. Konti lang. Garlic powder. Medyo maraming garlic powder. Onion powder. Brown sugar, paminta, tapos salt. So, haluin lang natin. Tapos, irarab na natin yung manok natin. Medyo tutuyuin lang natin ang konti, no? Para lang kumapit talaga sa kanya yung rub. Ayan, buso lang. Tapos, irab nyo. Tapos kukuha tayo ng aluminum foil. Kaya lang naman tayo mag-aluminum foil para hindi nakasayad yung chicken natin sa bricks. Malinis naman yung bricks namin. Basically, gagawa lang tayo ng custom na pan. Pwede ba natin lagyan ng isa pang layer para lang mas sturdy yung natin. Tapos magdadagdag pa tayo ng konting rub pa sa taas. At ready na itong isa lang. Kasi iusod lang natin to dito sa side na to. Ayan. Kailangan muna natin ang ating smoking wood. So, ang ating manok lalagay natin dyan. So, babalikan natin to after siguro more or less 2 to 3 hours. Depende kasi kung gaano ka-consistent yung init natin. Kasi hindi naman consistent ang init ng uling talaga. Tapos syempre yung smoke, dapat nagsusmoke. Hindi dapat nag-aapoy yung kahoy, di ba? Dapat light smoke lang talaga. Ang ating smoked chicken. Tingnan natin kung luto na. Oo, luto na to. So eto na ang ating Bounty Fresh Free Range Smoked Chicken, pare. Di ba? Juicy, pare. Oh. Sasabaw ko sa kanin yan. So ngayon, ang susunod natin lulutuin ay Bounty Fresh Family Feast Roasted Chicken. Perfect na perfect to sa salo-salo kasi yung size niya, di ba? Medyo malaki, pare. The bigger, the better tayo dyan, pare. This can easily feed a family of siguro 5. Yeah? Sobra-sobra pa to, di ba? Tapos na tayo sa paminta. Mustard. Kahit anong mustard na meron kayo. Ito kasi yung pinaka magdidikit nung mga ilalagay natin dito sa manok eh. Thyme, pare. Sana all may thyme. Rosemary. Tapos, lalamutakin lang natin to gently. Lulusin lang natin ng konti sa breast part. Tapos yan, pag nalusin nyo na, meron na siyang parang 2 bulsa sa loob. Kuha kayo ng butter at ilalagay nyo doon sa loob nyon. Ngayon, ang point nito is, since sineparate natin siya at naglagay tayo ng fat doon sa loob ng butter, mangyayari sa kanya is, matutunaw yung butter and mapiprito yung balat habang nakadikit sa manok. Lalagyan na natin siya sa ating tray. Pinili namin yung butas-butas para may circulation ng hangin. Ano pare, ang laki niya, 1.7 kilos yan.
So, para lang mas maganda ng konti, lagyan natin ng mga herbs na nilagay natin kanina sa taas. Pamintang durog, tsaka thyme. Merong mga natira pang juices mula doon sa ano, mabuhos mo, di ba? Kasi, why not? Tapos sasalo na natin sa oven natin at 220 degrees Celsius for more or less mga isang oras. Depende. I-check nyo talaga. Check. Pindot-pindutin nyo mamaya para malaman nyo. Balikan natin maya-maya yan, pare. At palagay ko, luto na rin ang ating roasted chicken. Tingnan natin, pare. Uy, medyo look at that. Mas gwapo pa sa akin. Sabi ko, tingnan mo naman yan. Yung pinangako ko sa inyong paglulutong ng balat. Ayun, no? Ayun, no? Parang jalosing hinampa sa ulo mo yan. Roasted chicken, okay. Pero one. Ito na ang ating Bounty Fresh Family Feast Roasted Chicken, di ba? Perfect sa salo-salo. The bigger, the better. Parang ako, pare, di ba? And para sa bonggang family gatherings yan. So, syempre, hindi pwedeng manok lang. Meron tayong konting condiments lang or side dishes para sa mga lulutuin natin. No? Gagawa muna tayo ng coleslaw. Syempre, meron tayo ditong repolyo. Dapat para siyang confetti. Ha? Tapos susunod natin sibuyas. Ganun lang din. Pinakamanipis lang din. Kahit mga kalahating sibuyas lang siguro. Para mild lang yung ano natin, coleslaw natin. Okay, susunod ay carrots. Iwain lang natin siya. Para makuha mo yung desired na length na gusto mo. Yan. Tsaka ngayon natin siya pagpapatong-patong. Ngayon lang natin ang parang, yan, julienne. Mga ganyan. Pagka pantay-pantay siya, ilagay nyo na rito. Lagyan natin ng mayonnaise. Yan. Konting gatas. Asin, konti lang. Tapos paminta. Calamansi juice, lagyan natin. Or lemon juice, di ba? Kung marami kang pera. Ako wala eh. Saluin na natin. Diyan na yung coleslaw natin, pare. Mabilis lang, di ba? Nagawa tayo ng sweet chili sauce para sa ating fried chicken. Meron tayo ditong kumukulong tubig. Lalagyan lang natin yun ng ketchup. This is mainly for the color lang. Meron tayong chili flakes. Asukal, pare. Medyo marami, medyo alarming. Yan. Pag kumukulo na siya, alam nyo na yan. Meron tayo ditong cornstarch and water mixture. Nalagay lang natin yan dyan, dahan-dahan, hanggang makuha na yung lapot na gusto nyo. And pag okay na sa inyo yung lapot na yan, remember, lalapot pa siya mamaya ng konti pag lumamig. Talagyan pa rin natin ng asin yan. And that's it. I-adjust nyo na yung lasa niya. Ganun kasimple, ganun kabilis, ganun kasarap, ganun kagwapo. So ngayon gagawa tayo ng gravy mula dun sa ating pan drippings ng ating roasted chicken, di ba? Una muna natin gagawin na i-collect muna natin ng as much oil as we can. Puro mantika lang muna. Concentrated na lasa ng manok natin para so kailangan natin tanggalin yan. Sisindihan nyo. So, meron tayong red wine dito. Lalagay natin dyan. Kakalasin natin yan. Yan. Pag natanggal nyo na karamihan, wag lahat kasi malamang yung mga nanikit, sunog yun. Yung mga winning lang magpatanggal. Tapos ito, tapon nyo sa hugasin. Narinig kaya yun? Itong mantika natin, na mantika rin ng manok, iinitin na natin yan. At gagawa tayo ng roux, R-O-U-X. Yan ang magpapalapot ng sarsa natin. Harina. Konti lang. 1 tablespoon. Isang kutsarang harina, kayang magpalapot ng 180 ml ng tubig. Kailangan lang natin siyang lutuin hanggang maging brown. Okay, so medyo brown na ang ating roux. Actually, hindi pa naman siya brown, pero pwede na. Ito ang katas ng manok natin. Bubuhos natin unti-unti. Hintayin yung makuha yung sagad niyang lapot, yung sagad na sagad, bago kayo maglagay uli. Tapos masyadong concentrated yung lasa na to, so maglalagay tayo ng tubig. Meron pala tayong pinagkuluan ng manok dito, di ba? Tingnan ko muna yung alat. Okay lang siya. Meron tayong chicken stock dito, nagkataon lang. Kuha tayo ng butter. Kasi lalagay na, importante na malamig yun. Yan. Kasi i-emulsify natin to. So dahil malamig siya, unti-unti siyang nai-introduce sa sarsa at mas malelesen yung chance na mag-split siya. Paminta lang at yung alat kung kailangan nyo i-adjust, sa inyo na yan. Yan, goods yan. Okay naman. Okay
Okay, sa ngayon, magtitingi na tayo dahil excited na ako kasi kanina ko pa siya niluluto, kanina ko pa siya gustong kainin, ngayon matitikman ko na siya. Magsisimula tayo sa Bounty Fresh Free Range Chicken pa rin na in-smoke natin. Siyempre, titing muna natin kung luto ba siya. Uy, hanggang loob pare, ang bango, diba? Tikman ko muna siya nang walang condiment. Sorry, sobrang juicy, pare. Sobrang flavorful ng karne. Pero sobrang nakadagdag pa yung smoking natin. Siyempre, titikman natin to na merong tayong coleslaw. Gusto kong sabihin sobrang sarap. Pero kasi baka sabihin yung yabang ko eh. Pero totoo kasi talaga. Sobrang juicy, sobrang tender, sobrang flavorful. Yung slow cooking niya, sobrang nakatulong para hindi siya, hindi siya mag-dry and paano ba mas pasukin yung flavor. Iba talaga pare pag laking farm fresh. Ang sarap. Susunod natin itong ating Bounty Fresh Family Feast Roasted Chicken. Legit na roasted chicken pare. Uy, nakita mo yun pare kung gaano kadaling pilasin. Siyempre titikman muna natin ang walang sauce, 'di ba? Para walang daya. Sabihin niyo, ninong lang madugas. Talaga. Bukod sa brining na ginawa natin, nakatulong talaga yung natural na lasa ng karne. Yung fresh na fresh. Kasi honestly, kahit anong ilagay mong timpla dyan, anong method ang ilagay mo dyan, pag hindi talaga fresh yung manok mo, wala. Hindi talaga mag-work. Siyempre, titikman natin with the sauce. Dahil yung gravy natin ay gawa din sa drippings itong manok na to, ang sarap din talaga. Yeah. Siyempre, ang huli natin ay ang Bounty Fresh Young and Tender, pare. Kita nyo, hindi naman siya maliit talaga. Tama-tama lang yung size niya para maluto hanggang loob sa frying, di ba? Uy! Uy! Wala akong COVID pre kasi hinaamoy ko parang nalalasahan ko na eh. Kahit double cooking method ang ginawa natin, pinoach natin, tapos pinirito natin, sobrang tender pa rin niya. At ang lasa talaga ng laman. Tapos lutong-luto siya hanggang loob. Baka sabihin nyo, loko ko lang kayo eh. O, ayan o. Diba? Sabihin nyo, ninong lang scammer. Talaga, pero hindi ngayon. Siyempre, yung sweet chili sauce natin. Kahit kailan, hindi naging masamang combination ng sweet and salty. And naabot natin yun dito sa ating sweet chili sauce, no? Pero iba pa rin talaga yung yung nilamnam ng chicken. Like, legit, no joke pare. Ang lambot na rin, nakita nyo naman, di ba? So ngayon, pinakitaan ko nga kayo ng tatlong cooking methods para sa buong Bounty Fresh Chicken, no? Di ba? Gusto ko lang sabihin na hindi lahat ng cooking methods ay pwede mag-apply sa kahit anong manok lang. For example, no, yung ginawa nga nating poaching and frying dito sa ating Bounty Fresh Young and Tender, tamang-tama kasi yung size niya, di ba? Kasi kung ibang size yan, baka lang hindi maging okay kasi masyadong malaki or masyadong maliit, madry or mahilaw. Baka tamang-tama yung size niya. Sa smoking naman, tama-tama rin yung pagiging medium size niya para sa smoking kasi pagka mahirap kasing mag-smoke talaga eh, honestly, di ba? It takes a lot of practice. Pero etong size na to, very forgiving ang Bounty Fresh free range natin kasi nandun siya sa tamang range na yun eh, di ba? And of course, yung roasting natin dito sa Bounty Fresh Family Feast, kita-kita nyo, malaki siya. Marami kaming napakain at mapapakain. At yun nga, walang mabibitin dyan, di ba? At available syempre ang Bounty Fresh products sa The Meat Market online store and sa lahat ng leading supermarkets nationwide, di ba? Iba talaga pag laking farmers, para kita nyo naman sa kinalabasan ng luto natin. At sa akin, laking farm din ako eh. Fresh na fresh. Diba?